Yung bang sponsor mo niyan? Oy! Yahoy! Ang Tinandayagan Falls Yan, and Tinandayagan. Resort. Yes, ayan po, nailing nindo. Yan po makukuha sa barangay Palong, Libmanan, Camarines Sur. For inquiries and reservation po mga kados basabos, please contact 0939-923-7622 or ang 0920-950-7617 or mag-send ng message sa sendang FB page ang www.fb.com/tinandayagan/ ayan yan. Oh, yan. Basta ano Yan po. si mga nasa abroad or nasa ibang lugar na nagdadalan sa tuyang niyan. Kung makaigdi po kamo sa siyudad ng Naga and sa Camarines Sur, sa Libmanan, dyan po sa Tinandayagan Falls and Resort. Owned and managed by Sir Alex Brioso and Ma'am Jocelyn. Thank you so much po. Brioso, salamat po sa Thank you. Salamat po sa pagsuporta sa Dos Bosabos. Thank you and one of these days mabisita kita diyan. Tanganing mahilig baka makarorif lamang kita. Uy, magayon duman sa itong may slide. May slide. Tapos duman sa may talaga, itong falls talaga. Oh, ayaw yung malipot. Malipot duman. Barato lang entrance duman, 25 pesos. Wow! 25 pesos lang duman sa Oy, falls. si mga yung hinahanap ka sa tuyang mga OFWs na pag nagpupulit si dito sa Bicol. Saro sa mga dapat ang dumanan ang Tinandayagan Falls and Resort. Yes, ka mo mabasol. Dahil pag ali mo sa falls, madumang ka sa pool, 140 lang ang entrance. Wow, naman. Tama-tama sa bilog na pamilya. Yes, Igo Japan horse back riding. Aha. May hanging bridge pa sinda. Wow. May alangkawan na slide. Tapos igo naman pigkasakatan sa taas na overlooking mo ang Libmanan. Ay, ganyan. Yan po ang Tinandayagan. May band. May bands in every Saturday. Every Saturday night. All right. And siyempre, nagkakanta. pwede man. Invite. And siyempre, pasalamatan naman dito Ray, ang Yoki Boki. Yes. Ano yan, chicken, beer and chicken dyan sa may along sa inyan, dyan sa may Panganiban? Bako, sa may sa may Almeida Highway. Almeida Highway. Almeida Highway. Yan dyan, sa Almeida Highway. And then, syempre, ang Vietnamese Kitchen. Yan. Saro dyan sa mga, masiram dyan, Tito Ray. And ang ambience, ang lugar, ay talagang one of a kind. May nahihiling man po nindo sa video. Yan dyan ang Yoki Boki Chicken and Beer. So, pwede ka mo dyan magpasyar. Open po yan aga hanggang siguro mga alas 10. Ano yan? Tama-tama sa mga biyahero baga? Sa mga biyahero. Sa Almeida, si mga bus, si mga mga truck. Itong legit na Vietnamese food. Vietnamese kitchen. Nakaramit ka na? Ay, yun na. Maray ka Pero pa. dahil pa libre.